Hi guys, it is Megan Hopio. And as what you saw in our thumbnail, we are going to try, review, and also use Sephora makeup collection. I'm going to start with this statement. Alam kasi natin, especially us na makeup enthusiasts, makeup artists, yung mga vloggers natin, and also aspiring vloggers, na bumibili tayo sa Sephora because Sephora is an online and physical store which caters a lot of different makeup brands. So, andun yung mga high-end and also yung low-ends. So, dito rin nabibili natin yung mga hype makeup products na nire-review ng ating mga favorite YouTubers. Pero, yun nga lang, I just felt or noticed lang din na parang it's because binibili na sa Sephora, parang nanineglect na yung Sephora collection itself. So, here in our video is we are going to try and also review na rin at the same time their makeup. So, what I have here, ayan, bumili na rin ako ng mga iba pang makeup collections or Sephora collection nila. Pero, this is not going to be naman a full face. Kumbaga kung ano-ano lang din yung mga nakita ko and also, syempre, availability na meron sila. I actually used some of the Sephora collection makeup parang way back 2017, late na, or parang early 2018. So, ayun, I also bought that at Sephora Thailand. So, doon ko talaga masabi na sobrang tested ko na siya. So, ito yung mga nabili ko noon, doon sa Sephora Thailand. So, ito yung Sephora non-grass oil filter and oil-free rather. Tapos, ito din sinasabi nila parang 10-hour wear foundation. And also, there's Sephora amplifier, which is bago na yung kanyang lalagyan ngayon if you're going to check the website. And also, this Sephora na powder. So, etong mga product na to is ginamit ko noon nang nasa Thailand ako. And masasabi ko talaga guys, na super nagstay siya. And also, ayun, alam niyo na, pawis proof talaga siya. Though, feel ko rin naman na parang siya nagme-melt on my skin, which is sobrang gusto ko siya. Nasabi ko na para siyang pawis proof. It's because, kahit pinapawisan ako, never siyang nag-cake, never siyang parang umangat or nag-slide sa face ko. And nasabi ko rin na sobrang ganda siya at sobrang gusto ko na nag-melt siya sa skin ko. It's because, alam naman natin, sa dinami-dami ng makeup or foundation na ginamit natin is, nakaka-encounter tayo ng mga kinds ng makeup na either umaangat or some is, alam mo yung parang nag-melt lang. Kasi for me, yung makeup na nag-melt is sobrang okay kasi sila yung masasabi ko na parang secondary skin talaga siya. So, ayun, walang nakaangat and also parang, alam mo yun, parang yung texture niya na parang from foundation itself is parang na lang siyang naging BB cream. So, super gustong-gusto ko yung ganong effect. So, if ever you wanted to know more about Sephora collection, just keep on watching. And also, before pala ako mag-start sa ating makeup tutorial and review, I'm going to use this opportunity to give thank and also promote my friends, actually my couple friends merchandise. So, this one is Malayang Pag-ibig. Ayan, as you can see, meron siya there. Nakaliligod ko, diba? Meron siyang hashtag Malayang Pag-ibig. So, this is their jacket. So, meron siyang nakalagay here na parang, what do you call this? A rainbow flag or pride flag. So, if ever you wanted to check more of the merchandise, you can check it at Instagram at Malayang Pag-ibig. We are going to start our makeup with a primer. So, ito yung primer ko. Still, meron pa rin ako ng Sephora Beauty Amplifier. And what I really like about this one kasi is like a texture of Benefit ng Professional. But, the good thing with this one is a tinted one. So, as you can see, meron siyang konting tint. And also, this one is like Bare Minerals. Yung kanilang mineral na primer, yung tinted mineral primer. It felt so velvety and also creamy at the same time. Everything is so smooth. So for our foundation, I actually mentioned one earlier, which is this one, itong 10-hour wear nila. And I actually have another. This one is unopened. This one is Sephora Glow Perfection Foundation. So this one is 10-hour wear, so mas lasting siya. And this one naman, ang pinapromote niya is the Glow. So I actually described this one rin earlier. So dito tayo ngayon sa ating Glow Foundation.
okay. This one is the consistency of this glow foundation. And if ever you have the other foundation, you can really notice din talaga na the 10-hour wear foundation is mas thicker compared to this one. And medyo, ayan, fluidy siya. A little bit fluidy, pero hindi naman siya totally fluidy. I actually like this one, guys, kasi as you can see here, nag-apply na ako but you can still see the glow or the shine passing through, which is yung hindi ko ma-determine ko talaga yung skin ko or yung effect talaga ng foundation kasi nga it says here on our bottle na this one is a glow foundation, pero yeah, I really like it. Kumbaga, you're going to look even more younger kapag ito yung gamit mo kasi it promotes glow. And also, this one is a full coverage na rin, guys. Actually, a full coverage but still buildable. And ayan, wala pa ako nilalagay na product. Nag-i-stay po lang ako. See, nako-cover pa rin nga yung aking forehead. Half of my forehead. I am going to blot it. And titignan ko kung meron mag-transfer. So, meron. Pero konti lang. So, I am just reblending it lang din. Pero I really like it kasi it's lightweight compared to this one. Kasi this one nga is thicker, gaya ng na-mention ko kanina. But still, okay din naman to. Itong glow is much preferred ko. It's because, ayun, meron nga siyang glow effect. So, kanina habang naglalagay ako ng foundation here around my nose, I actually noticed something. Kahit di ba nag-primer tayo kanina sa start ng ating video tutorial, is, ayan, feel ko na medyo umaangat pa rin siya and nagpa-pass through pa rin yung konti ng aking oil sa nose. And nakailang blend na rin ako actually, pero feel ko na parang hindi siya ganoon kakapit compared with this one. Kasi nga this one is much thicker. So, nung ginamit ko to even way back 2017 or 18 na nasa Thailand ako is, yun, sobrang kapit, hindi siya naghula sa akin. This one, itong glow nila, ayun nga, kasi parang, alam mo yung consistency ng mga sheer foundation, parang ganun lang siya halos. So, hindi siya ganun talaga kakapit, especially on my nose area. But I really like the coverage. I really like the appearance na nagbibigay ng glow. And now we are going to move on our setting powder. So, ang setting powder ko is itong ginamit ko na before. This one is Micro Smooth na Baked Face Compact. Etong foundation na to, etong foundation powder na to, actually hindi ko siya makakonsider na parang loose powder lang siya or compact powder lang kasi it has a coverage. Ayan. Sobrang okay ito kasi this one alone, you can also wear this lang na kahit wala kayong foundation underneath. Kumbaga, parang instant na siya, powder makeup na ganun. And later on, we are going to use this another powder, compact powder nila. But this one is just another glow finishing pressed powder. So this one is pressed powder. This one is foundation powder. So, unahin ko siyang ilagay doon sa areas na nilalagyan ko ng contour. Ayan. Hindi ko siya saset talaga na pang buo. So, deposit before tayo mag-blend. Deposit means ilalagay mo lang muna siya and then mamaya ko na siya blend. Actually, ang hindi ko lang gusto dito is wala siyang salamin. So, ayun, gagamit pa ako ng iba pang compact na merong salamin. Yan. I still really look glowy kahit na na-blend ko na yung aking foundation. So, ayun guys, I actually put some on my nose. And na-feel ko rin naman na since na-absorb na rin niya yung pinaka-oiliness ng aking nose kanina. Ayan, medyo na-cover pa siya ulit. So, masasabi ko na this one and this one is a good combo. So, ayan.
Hindi ako nag-set dito sa mga areas na to, and also here, and also here, kasi ito nga yung parang gusto ko ipakita, yung pinaka-effect and pinaka-purpose of the Glow Foundation. So you are going to leave some of the areas kung saan ka talaga nag-highlight. And if ever naman you don't really have a need for that, kasi kung gusto mo talagang maging glowy ka, diba? You can actually skip applying on those area. Kasi magkakaiba yung foundation magkakaiba yung pinaka-purpose din ng foundation. So if you are a kind of foundation girl, savvy, para ano ba, tama ba yung term ko? Para if you are a kind of person na mahilig lang talaga sa full coverage and also matte, this one is not for you. But if ever you are into something natural din and medyo, alam mo medyo fresh and nakakayang looking, this one is good. As long as hindi mo siya cover lahat, kasi minsan, ayan, so you can see here, kinoveran ko dito, diba? Nilagyan ko siya ng powder. So, sinet ko rin siya. Medyo nawala na yung pinaka-glow niya. So, minsan, kailangan i-consider natin yung purpose ng foundation. Hindi lang yung parang, we are going to do the whole process at all. So, let's move now here. This one is their Glow Finishing Pressed Powder. Ayan. Hopefully, this one has a mirror. Okay, meron nga siyang mirror. Tapos, alam niyo yung girlan na parang pearl, parang caviar na parang ganun. Basta meron siyang mga iba't ibang color. So, meron ditong parang mint green, lavender, and then yung pink, and then yung white. Ayan, this one is Glow Finishing Pressed Powder. And they said na ano lang to, kumbaga parang brightener powder. And also guys, before pala tayo mag-move forward, kanina na-mention ko na parang mayroong pamamawis ng ilong ko kahit pa primer na tayo. Hindi ko masabi if pwede ko siyang i-blame dun sa pinaka-primer natin. Pero the rest of my face kasi is okay naman din siya. So, ayun, siguro consider din kung gano'ng kalaki yung portion sa ilong or the product itself talaga. And I'm going to put this under my eye. Actually, ginagano ko lang muna siya, hindi ko siya sinuswirl. Hindi ko alam kung kailangan ko siyang i-swirl lahat para mag-mix lahat ng pinaka-color ng powder niya. So, try ko nga siya na i-swirl na. The thing din kasi for me na parang ayokong gawin, it's because ayokong maruin yung pinaka-design niya sa powder. So, ayun, parang dinudot ko lang siya ng ganyan. Pero parang feeling ko mas okay siya kung isa-swirl. Para mag-mix lahat ng pigments niya sa powder. Yeah, it said brightening pero hindi ko pa talaga siya maramdaman. Kapag nag-set na ako ng powder, actually, bihirang-bihira ako mag-swirl kapag nag-blend. Usually, blot-blot lang kasi ayoko nang parang tinutuklap ko yung pinaka-foundation underneath. Pero syempre, depende pa rin yan sa pinaka-bukan ng pinaka-brushes. Kasi kanina, ang ginamit ko is ito. This one is medyo fluffy siya and medyo buhag-hag. So, kapag ka nag-swirl kayo, it's fine kasi parang lightweight lang naman yung pinaka-blending or parang pinaka-brushing na nagagawa mo compared with the compressed brush like this one. Pero super okay ito kasi nga para, alam mo yun, mas remote areas yung aking lalagyan. So, finishing pressed powder lang siya and hindi ko makita na nag-illuminate siya guys, actually. Pero, nabasa ko sa review na para lang din siyang translucent powder. Pero, ayun, I still don't see the glow. So, let us now move on our eyes. Actually guys, hindi ko ito makakonsider na para siyang full face kasi may konting kulang pa rin naman ako. Wala akong concealer and also brow product. So, ayun nga. Here on our eye is, makikita niyo naman diba na yung aking eyebrow is sobrang full na siya, may shade na rin naman siya. So, ang ginagawa ko na lang is minsan nalagyan ko ng gel or any soap. Ang nabili ko para sa ating eyes is itong kanilang single eyeshadow. Actually, I forgot how much is this one. Parang $8 lang ata. So, this one is Mystic Queen. So, sa camera, parang siyang champagne na glowy or shimmery eyeshadow. Pero actually, medyo darker. Parang bronzy-ish na siya na may pagka-silvery. Parang duochrome. And also, this one is a matte. This one is Roasted Chestnut. So, start tayo here sa kanilang matte. Actually, this one is so good nga. Sobrang ideal kasi, alam mo yun, isang eyeshadow lang, especially if hindi naman talaga kayo sa parang magagarbong eyeshadow look. One eyeshadow is enough. Tapos, super handy niya pa. And super cute kasi ang liit lang. Smallest pan na nakita ko, eyeshadow pan. So, ayan siya guys.
And isang dump lang ito. So, ito yung pigment niya kapag dinump niya lang siya. And this one is kapag medyo swirl na siya. So, kapag ayan siya. Pagka light lang. And then, kapag medyo darker. Ayan, sobrang okay niya. Actually, kung hindi ko siya masyadong tawag ito, idudot-dot talaga yung term natin. So, parang igaganon kapag gumagamit tayo ng brush. Pwede siyang maging parang contour na rin. Especially kung medyo darker yung skin color mo. Sa akin, parang okay siyang ganun. Pero hindi siya pwede maging nose line. Pang nose line, hindi. So, this one is Mystic Queen. Here. Pressed lang and then swirl. So, this one is the pressed one and then medyo swirl. Here. Actually, ayun, hindi siya kita. Pero kita niyo here, meron siyang konting shimmer, di ba? Ayan. Tapos, ito yung kapag ka nakaswirl. There you go. Ang ganda niya, guys. So, the texture of the eyeshadows, masasabi ko na itong matte is medyo buttery. Not really buttery, pero mamaya malalaman natin kapag gumamit tayo ng brush. Pero sa pag-swatch pa lang, okay na okay siya. And then, for the shimmer, ayan, makikita nyo na fine yung kanyang glitters. Hindi lang siya ganun ka-strobing, pero it's already good. Lalo kung mga natural lang yung peg na gusto nyo. So, first is gagamitin ko tong roasted chestnut. And gagamit ako ng flat shading brush. Ayan. So, grabe! Ayan siya, guys, ganyan nyo Ito yung wala pa. Ha? Diba? Pigmented talaga siya. My girl. Ang pigmented niya. Meron lang akong masasabi na parang hindi ko gusto. Actually, hindi sinishade ko siya, guys, Alam niyo pag gumagamit na nag-apply kayo na eyeshadow, actually, kapag nag-apply kayo, merong eyeshadow brand na kapag nagbe-blend na kayo, you are going to see yung payoff niya is pantay. Hindi ko alam kung dahil ba meron akong konting foundation sa mata ko, kaya siya parang hindi pantay yung pigment. Pero, I really feel na kapag biniblend mo siya, pag wina-wash mo na yung pigment, yung areas lang na meron siguro magandang kapit or kinakapitan or medyo dun ka nag-start mag-apply kanina, parang dun lang merong build up ng eyeshadow pigment. Ayan, here. As you can see here, meron siyang pamumuo. Hindi naman totally parang clumpy or what. Parang doon lang nag-build up yung pigment. So, hahabulin ko pa siya. Diba? Ayan. Kailangan ko pa siyang mahabol. See, dito ka nag-start, diba? Dito na naman siya merong pigment na mas intense kumpara sa rest of my eye. Nakikita niyo, diba? Meron siya mga faded part doon and then yung iba. Kung saan ako mismo nag-a-apply, unang-una is dun siya merong medyo intensified na pigment. Hindi ko masasabi na yung brush ko is hindi maganda. Kasi actually, this one is pang packing. Ginaganto lang siya. But ginagamit ko rin naman siya, especially yung dulo niya na medyo tapered. So, medyo nakaka-blend din naman, nakaka-diffuse din yun ng pigment. It's just that, ayun lang yung nakifeel kong kapit niya. Hindi ko rin siya ma-blame actually at all kasi hindi rin ako gumamit ng eyeshadow primer. Pero overall, I really like the pigment. Minsan sa tricks na kung paano mo siya gagamitin. So ayan, medyo dramatic yung ating eye makeup. Actually, ginawa ko to kasi wala akong liquid eyeliner from Sephora. So medyo dinaya ko siya sa ganung part. Let's now move on here on their shimmery eyeshadow. Actually, hindi ako gagamit ng brush kasi pag nag-brush kasi minsan, hindi masyado ko makapit yung mga shimmery. Not unless maglalagay ka ng spray. Kaso, ayoko na para magbasa pa ng brush. So, we are going to use our fingers na lang. Here, ito yung ginamit ko kanina. Para malaman natin kung gaano siya kaganda. Kasi actually, yung pinaka-natural parang oil dun sa finger nyo is, or sa skin nyo sa finger is, sobrang okay pang pakapit.
I love it. Oh, ang cool niya. Ang cool niyang combo, guys. Actually, wala naman silang sinabing magandang combo dun. Ako lang yung namili. Pero tingnan nyo, ah. Medyo shimmery siya na alam mong nagka-pass through pa rin yung pinaka-base. So, lumalabas pa rin ng kaunti yung roasted chestnut. Hindi siya ganun ka-strobing pero sobrang okay niya as pang eyeshadow. Kasi tingnan niya, nag-diffuse siya. Hindi na siya sobrang hard like this one. And also, masasabi niya na meron akong dark na undershadow. So, ayun, kung gusto niyo ng mas natural looking na pag-a-apply ng shimmery eyeshadows nila sa Sephora collection, mas okay kung gagamit kayo ng brush. Pero kung gusto niyo medyo intensified, especially kung gusto niyo ma-pick up talaga yung pinaka-strobe and pigment dun sa kanyang shimmery eyeshadow, gamit kayo ng finger nyo. And I also have their eyeliner. This one is matte charcoal. Pero feeling ko hindi din siya magka-pass through kasi medyo light na nga siya. So, hindi ko siya magagamit sa ating eye makeup. Sobra kasing okay nito kasi kung gusto niyo talaga magkaroon ng medyo seamless na eyeliner tsaka kung ayaw niyo siya ma-overpower. Kasi minsan na pagkakamay ng iba, nag-eyeliner na sila tapos syempre nakakagawa yun ng medyo deeper shade nga kasi black nga siya. And also, kapag nilagay niya pa siya ng falsies, magmumukha siyang super kapal kasi nagpapakapal lang naman talaga siya ng pinaka dun sa may lash line. And minsan gumagawa pa kayo ng graphic yung eyeliner. So, kapag ganun, sobrang intense na nun. Kung gusto niyo talaga na medyo natural, mas okay yung gantong shade, which is itong charcoal color or yung medyo espresso. Ayan siya. Kita niya? Ganyan yung color niya, guys. Perfect shade din na ginagamit na parang pang fill in ng mga sparse areas sa inyong brows. Especially if you have a thicker brows like mine. So, kakapalan ko siya ng konti. Ayan. Ganyan siya pag binild up. Hindi siya ganun nag-i-smudge pero nag-fade siya ng konti. Pero ang super ganda dito is nalalaman niyo talaga na meron talagang naiiwan at meron nag-i-stick din sa skin niyo kapag nag-apply kayo. So, for me, I can say na good to. Though hindi ko pa siya nagagamit sa aking mata, ang masasabi ko lang yung long wear test is wala pa ako. Pero application and color itself is sobrang okay. So, let's now move on our mascara. And actually guys, kanina naglagay na ako ng falsies off-cam kasi hindi talaga ako naglalagay ng mascara sa upper. Or minsan siguro kapag feel ko lang din na masyado siyang nakatikos, doon ako naglalagay ng mascara. And also kapag namumuti siya because of the glue. Kasi ang perspective ko, especially nowadays na meron na tayong mga, what do you call this, mga mink lashes na nakaganyan yung pinaka hairs. Hindi ko na iniisip na kailangan ko siyang i-camouflage yung pinaka lashes ko. So ganun, hindi ako naglalagay din doon kasi nga minsan parang nasasira niya rin yung quality ng lashes. Especially if you are going to use it again. Ang kanilang mascara is medyo chubby. Parang ano nga siya, yung CoverGirl, parang ganun. Pero, alamin natin yung kanyang brush. Oh! Maganda nga to guys, mga extend. Kasi medyo, ayan, meron, nakikita mo yung parang pinaka-teeth or pinaka-spikes nung kanilang brush. Ayan, medyo hiwa-hiwalay siya. And then, try ko nga here, mag-swatch. Ay, mami ha. Talaga ano ha? Tuyo na. Tsari. Ay, nakailang ganun na ako. Isa pa nga. O, dahil kasi hindi ko pa siya nag-dip ulit. So, ayan, meron na siyang nakalagay. Natawa kasi sinabi kong mami ha. Ayan, sige magalagay na ako sa taas. Tignan ko kung gaano mag-darken yung pinaka-base ng aking lashes. So, moment of truth for our mascara. Ilalagay na natin siya sa lower. Okay. Grabe, I really like this mascara na. Actually, and normally, kapag gumagamit ako ng mascara, hindi ko na sabihin ko anong brand, hindi ko siya na-achieve ng ganitong kakapal in first application lang. Ayan guys.
Kita niya extend na siya. Kaya lang, ang napansin ko lang din na medyo hindi ko gusto kapag mga ganitong type ng brush. Alam mo yun, para siya naging clumpy. Pero yung dami kasi ng product na ilalagay niya agad, medyo malelesen lang yung number of application mo. Kumbaga, kung usually naglalagay ka ng 3 coats, minsan siguro parang 2 coats na lang or what, or lesser pa. Kaso ako, hindi naman sa parang nag-re-apply o nag-re-apply or what. It's just that, ayoko lang na merong clumpy na na mascara. Kung camouflaging wise, especially if ika-camouflage yung natural lashes mo doon sa falsies, okay na okay siya. But, parang gusto kang bawiin na parang gusto ko na siya. But yung dami talaga ng application niya, sobrang okay kasi malilesen. Yun nga lang, medyo clumpy siya. Good for clubbing lang siguro to. Kasi parang dramatic yung eye. Hindi ko rin siya dramatic nga. Dramatic volume and length mascara. So, ayun, pang kalbo. Pero, yun nga, ayoko talaga ng appearance, medyo clumpy. Tapos, hindi ko makita, hindi ko rin maalala kung this one is waterproof kasi wala rin siyang nakalagay here. So, hindi ko masabi. Nasasabi ko na I like it lang for some purpose, pero kung sakaling parang, ano mo yun, yung panglalabas ka, tapos gusto mo na medyo naturalan, hindi mo siya ma-achieve with this brushes kasi pang dramatic nga ito. Kaya, no the purpose talaga ng mga products. Tapos, ikaw na bahala mag-adjust sa skills mo or trick mo. So, basically, this is our eye makeup. And for my brows, I'm going to use this instead. This one is the eyebrow soap from Brown Natural Beauty Soapery. Yun. This one is given to me by my friend Lucy. And thank you, babe. I'm going to use it again on my video. There you go, guys. Let's now move on our blush. This one is Perfect Match number 34. Ayan. I really like the peachy and salmon-ish looking of this one. So, gagamitin ko is itong stapling brush from Jessup. This one is from Ate May Roque. May's Fashion Shop. Oh, I like it, guys. I really like this one, guys, kasi as you can see here, subtle lang yung pagka-blushing niya, and then you can still see the glow. Ayan. Hindi ko talaga alam kung glow ng skin ko yun or glow talaga siya ng foundation, pero diba, hindi pa ako naglagay ng kung anong product here after the foundation. And, ayan, I really like the appearance. And then, masasabi ko na para din siyang papasa sa, alam mo yun, natural looking blush. I really love it. Ang lakas maka-bright din yung kanyang blush. So, let's now move on in our glow. So, we are having here a face shimmering powder from Sephora again. And actually, parang hindi ko na siya kailangan, pero since meron tayo, we are going to use it. I am going to use the same brush na lang din na ginamit ko sa aking blush on kasi I really like using stapling brush. Kasi they are the kind of brush talaga na medyo, super lightweight pa compared sa normal blush brush. And also, sabi nga nila is para daw siyang airbrushed finish. Swatch pa lang muna tayo. Oh, guys. Ang ganda niyang kanyang strobe. So, definitely mas, plakado siya here. Pero parang gusto ko nga siya i-shine na sa akin, guys. Ito lang sa ibabaw. Oo nga. Oo nga. Ang ganda niya, guys. Wait lang ha. Lagyan ko na nga rin yung isa. Doon lang sa center. Kabog, diba? Kaso, ayun nga, hindi na siya naturalan looking. Alamero kasi ako eh. Alam mo yun, pero diba ang ganda? So, masasabi ko pala, before ako mag-move forward, this one, itong shimmery nila na Mystic Wing, kapag blend mo siya sa isang eyeshadow, sobrang ganda niya kasi nagka-pass through pa din yung pinaka-pigment ng undershadow mo. And this one, kapag ginamit mo naman siya sa inyong eye, sobrang talaga siya mag-strobe. So, hindi ko masabi na ruin ko yung pinaka-eye makeup ko before ko siya lagyan. Pero, I really like the effect of this one kasi sobrang talaga siyang nakaka-next level effect. So, di ba nakita niyo naman na okay siya? So, now, we are going to use it naman sa ating cheeks. Kaso, ang in-expect ko naman dito, a lot
lesser kung ano yung ginagawa niya sa eyes. So, kung plakado siya sa eyes, gusto ko naman siya na medyo subtle lang dito sa ating cheekbones. Plakado siya, guys. So, ayun. At some point, okay na okay siya sa iba. Pero kung gagamitin mo talaga siya ng highlighter para sa normal day, medyo ano siya, medyo plakado. So, dahan-dahanin niya ng sis. Pero ang ganda. Ang ganda, lumalaban yung brand na to, Diba? Kabog ang kanyang strobe. So, I can say na kahit Sephora collection lang compared or versus dun sa mga high products and super high-end products is okay. Tsaka alam niyo ba guys, kapag dating sa makeup brands, kapag andun na kayo sa level na parang mga Givenchy, Dior, basta kung ano yung mga YSL, kung ano yung mga medyo high-end na talaga na brand, you are going to expect or think less na pagdating sa makeup kasi the more na natural, the more na parang ang ganda. Compared to those sa mga mid-end or should I say high products like Anastasia Beverly Hills, Pat McGrath and such. Kumaga, andun kasi yung parang more on plakado. Yun ang gusto mo for your artistry. Pero kapag dun nga, andun ka na sa level ng parang high-end, mas gusto mo na medyo subtle na lang yung pinaka-effect niya. So this one, Sephora collection, I forgot how much is this one, pero sobrang okay guys nung kanilang strobe, diba? Plakado, mama. Ang ganda. Ang ganda niya, sobra. So, yun. Expect ako ng konti, pero dagdag ako ng dagdag, diba? Nagustuhan ko siya. I really like the strobe of this one. Plus, yung kanyang granules ng kanyang glitters is hindi siya ganun nakakapagpaangat and nakakapag-enhance or emphasize ng inyong pores. More on skin pa rin yung effect niya, diba? So now, let us move on our last Sephora makeup that I have. So this one is Sephora liquid lipstick. Ang kanyang shade is 78 Chili Pepper. So ito yung gusto ko kasi mahilig ako sa orange red na lipstick. Yung texture niya, let's try. So fluidy siya, tapos kapag in-smudge, ayan siya guys, kapag in-smudge, velvety na siya afterwards. And then, the more na biniblend niya siya, nakikita mo yung parang opacity niya. Ayan, nakikita niyo yung parang gradient-ish niya, diba? Sobrang okay. So, ang gagawin ko is like this. Hindi ko siya gagamitin talaga as parang lipstick alone. So, gamit tayo ng brush. We are going to blend it and sana ma-achieve natin. Kahit blended siya, meron pa rin siyang transfer, which is good. Effect. Nag-transfer pa siya talaga, guys. So this is our final look guys, and I hope na nakapag-deliver ako sa inyo ng transparent review. And also, I hope that since most of you guys know na gumagamit ako or most of my makeup talaga is medyo high-end, I hope na kahit doing this video and reviewing Sephora collection and saying most of my dislike comments is hindi niya isipin na shady ako. Kasi, alam mo, masasabi ko talaga na sobrang kabog at sobrang lumalaban ng Sephora collection. So, if ever you are a makeup enthusiast, makeup vloggers, or makeup artist, try to check Sephora collection kasi sobrang okay nila. And I really hope guys na nakapag-entertain ako with this video. And if ever you have any suggestion or comments, just feel free to do it. And I will see you in my next video. Bye-bye!